Nagbabalik na muli ang Mars the Word. Yes, and Sheila. Mukhang madadagdagan ang ating mga guys. Yes, naku, may humabol sa ating guests for today, Mami. Naku-conscious na tuloy tayo. Oo naman, ako mga mommies, ito po ang next guest po namin na humabol talaga ay nursing student from Lorma College. Nagmo-model siya, Ma'am. Ay, naku. O, diba? So, let's all welcome Jeco Sabas. Jeco Sabas. Hi! Hi! Welcome to Moms to Work. Hello. Yan, mag-greet ka muna sa ating mga... Mga taga San Fernando to, ha? Hello sa mga classmates ko sa San Fernando. Oh, di ba? Metro Okay. special. So ngayon, Okay, go. hahabol muna siya sa ating question and Can answer answer portion portion. kasi talagang naumpisahan na natin eh. So, ako hindi ko na papatagalin. Ang aking gustong katanungan na kanina pa. Unahin natin to ngayon. O sige, Mami, go. Ako, kasi nakita ko model, ano? Jeco, meron ka bang particular na style icon na ginagaya? Sa akin kasi, based on yung gusto ko lang talaga. Hindi ako gumagaya, parang meron akong sariling style ng pananamit. Which is, Para talagang sa'yo. Sa akin lang. Okay. Nothing in particular na style icon na ginagaya, yung mga artista or something. Siguro yung mga bagong starstrucks na ngayon, gano'n. Mga bagong artista, yun. Si Jester, style icon, wala? Sa akin, ang style icon ko is si Luis Manzano. Kasi yung yung pananamit niya kasi ang sobrang simple pero kayang-kaya yung dalhin. Correct. Oo, totoo naman. Hindi Yun siya ang yung mabolo. na ano ko sa kanya kaya yun yung parang wow, ano naman niya Talagang mananamit. style mo, mga Luis Gonzalo. Correct! Luis! Habang nanonood, Alam ko yan, mga Luis Manzano yun. Oo nga. habang She's nanonood kami, good. meron siya isang movie. Tapos habang nanonood kami ni Mama, sabi ko, Ma, gusto ko yung ano ni Luis Manzano. Tapos after nung pumunta kami Manila, tapos yun na po, nagsimulan na po na yung mga, paano yung pananamit niya. Parang- Doon mo na pinapattern yung binibili. Si Delmar, style icon. Piolo Pascual. Because it's simplicity. Ah, Parang simple napaka-simple niya, pero ang lakas-lakas talaga ng Ang dating. Di ba? Parang kagaya mo yan. Parang piolo ka ng pin. Lakas talaga. And another one is Jay Cuenca also. Kasi parang he's the kind of person na he's the fashionista na nagtitake siya ng risk. Edgy. Whatever accessories or whatever clothing or wardrobe na isusuot niya talaga. Caring. Oo, kaya iba pa rin talaga na hindi nakukuha sa gamit. Kung paano mo i-carry rin talaga. Okay, ito pa. Para sa inyo, pag nakita niyo yung sanggay, Ay, paano baduy. mo, ay, baduy? Paano yun? How do you distinguish somebody who's baduy? Kahit sino na gusto sumagot. Oo, kahit tatlo. Oo. Ikaw? Oo, baduy. Para sa'yo. Kunyari, which is yung parang hindi match yung pantaas sa pambaba, tsaka sa pambabang sapatos. Kumbaga, parang nagiging mukhang Christmas tree minsan. Jeje mo. Ay, naku. Sorry sa mga jeje. Tsaka, depende rin kasi sa lugar na pupuntahan ng tao. Ilugar mo. Oo. Kumbaga, yung makikita mo naman sa sarili mo, di ba, kung parang iba yung damit mo o hindi. Tama. Correct. Jeje. Sa akin naman po, meron ako nakita naman, siguro last 3 months, mga kabataan. Checkered yung pantalon niya, tas sobrang fitted. Tapos it's like color green, tapos checkered pa yung taas niya na parang sobrang, parang, Oh my gosh! Ay, yun na talaga kay mga kababaihan. Sige, go. Tapos, habang tumatagal, parang ang dami kong nakitang ganun. Sabi ko sa sarili ko, buti hindi ako ganyan. Ano to? Naglalakad na mantel. Kasi passion naman tagal mga jeje mo, mga checkered. Sorry. Mami, marami to. Baka may mga nanonood to Jeje mo. Bakit? Yun naman. Si Kwan. Ako siguro, there is no such thing as fashionably over-decorating. When you use kasi wardrobe or fashion, something like that, you have to consider the color. Pag nag-mix and match ka, color, the design, the cut of your wardrobe or yung clothing mo, tapos nandiyan na rin yung halimbawa yung lines ng damit. If you use checkered na sa baba, parang OA naman na pag nag-checkered Checker ka pa sa taas. di ba? Correct ka Sinabi dyan. Kaya Oo na naman, napansin. sobra Sobrang na yun. fitted pa. Oo. So, Hindi ibig sabihin, wala siyang passion. Redundant. Wala talaga siyang Exactly. passion sa pag
checkered na nga, checkered na. Checkered pa ang sapatos. Good luck Checkered pa sa'yo, sapatos. Ah. Grabe. So mag-plain ka na lang sa taas. Sarap mo para nag-isabit mas safe. nun, di ba? Correct. Sila, na pinaplan nila kung anong Yes, sinusuot nila that's para true. makita mo na kung anong bagay, di ba? Oo, tama yun. Tama. Now, Oo. ito pa. Di ba, going back to clothes pa rin tayo. Now, how important is this for you to buy, ito na, signature clothes? Ah. Dapat ba signature? So practically speaking, hindi talaga eh. Pero I can't help myself, but I Ayun. can help myself sometimes but to buy, you know, regardless of the price. Parang it's a male version of a shopaholic movie. Confession of the Shopaholic, something like that. Parang pumunta ka ng mall, yung mga mannequins, halika dito. Di ba? Oo. Pero inisip ko rin kasi sometimes you deserve to reward yourself. Especially if you work hard for it, di ba? Kung sa tingin mo maganda talaga siya. Pero ako naman, hindi naman lagi Hello, na kung mahal. may pambili ka naman, why not? Oo, di ba? exactly. Hindi mo naman ninanakaw, binibili ko naman, di ba? Exactly. Okay. Pero most of the time talaga more on practical sides, yung katamtaman lang yung cost. May nabanggit kanina sila kasi na hindi naman sila sumasama sa mga, yung ano yung latest. Okay lang, kung ganda naman ang pagkakadala mo, di ba? Yeah, I have my It okay. doesn't matter. It doesn't matter. Mami, karamihan ng fashionistas namimili sa Okay. Oh, Jester, ikaw, signature. Well, sa akin, magpakatotoo ka. hindi ko kinakaya. Magpakatotoo ka. May medyo maarte ako pagdating dyan Kita kasi mo, sabi ko na ay, conscious ako na kasi mas para sa akin kasi sometimes meron din yung may tatak siya Pero hindi maganda. pero hindi rin Hindi maganda. maganda. Sa akin po kasi usually kasi binibili kong may mga may tatak is yung mga magaganda talaga. So parang yun nga po na twist it na Usually, yun na lang ang hindi sa design, ano? Pag yung sa tela, yung sa... Opo. Yun sa, din, sa, pinakonsider kanya din na, yung sa tela. quality kuminsan eh. Si Checo. Hindi ko talaga mapigilan minsan bumili ng mga branded na mga gamit. Kasi sa akin, pag nakikita ko siya may bago dito, uy, try ko nga. Pag nagustuhan ko, pag may pera, kunin ko yun agad. Tsaka pag meron na yung allowance. Imbes na, Okay, lagot ka. ay, sige, kupitin ko muna yung kwan para pambili ng bago. Talagang ganun, kumili ka muna. Totoo naman yun. Opo. Hindi rin naman ako yung ganun eh. Kasi, Oo. estudyante pa lang ako, so parang kahit gusto kong magtipid, pag may nakita na akong branded, parang gusto ko na talaga siyang bilhin. Kasi yun yung parang, uy, may bago siya, ganito. Don't worry, naiintindihan Hindi, ka alam mo na kung bakit tayo rin minsan mga bagay pag nakita, ang init sa Diba? mata ng mga branded. Oo, ganun. Kasi nga naman, pag may brand nga naman talaga, alam mo mag-init sa mata to eh. Like, hello. Pero alam mo, hindi lang init, parang object of attention kapag may brand. Mga, kilala din naman nila kung ano yung may brand o wala. Pero sabi nga natin kanina, not all the time na maganda yung may brand. Parang sabi nga ni Chester, parang may brand siya, but at the same time, tingin niya maganda. So okay lang, worth it. Diba? Oo. Tsaka you cannot buy din naman kasi yung sinasabi natin, feeling of self-fulfillment. Oo. Pag nabili mo yung isang Oo, tama yun. Kaya mga metrosexuals, do you go to facial? Facial, Nagpapa-facial din spa, kayo? Spa, whatever. manicure, pedicure, Manicure, di ba may mga pedicure. oh. Naku, tumigil kayo. Pagkatotoo kayo. Kasi asawa ko, lalaki. Pero ang hilig, every week, nagpapaklinik. Oo, di ba? Paa at kamay. Talo mo pa ako ngayon. O kayo, magpakatotoo. Do you go to facial? Massage? Carlo, body scrub? nagpapa-facial nung araw. Oh. Yeah, ako. Ikaw? Ako, Yung totoo. Hindi. Hindi? Pero, siguro spa, body massage, Okay, ganun. okay. Kasi nakapagod mag-duty ka kung night Tama. shift ka. Totoo. Tama 6 to 2, 2 to 10, 11 to Tama 7. yun. Toxic. So, toxic Oo. talaga sa hospital. Nakaka-relax Kaya, din. naka-stress. So, meron talagang date na pupunta ako sa spa para magpa-spa kasi naka-relieve yun ng Stress. Pero hindi ka nagpapaklinik, ha? Lining, depende po. Pag trip ko minsan, pag sa spa, may free na kasi yun eh. Kaya, Totoo. Oo. Tsaka mga lalaki, nagpapapag-spa events. Meron talagang ganun. Eh, paparuti nga, nagpapa-pedicure. Sobra. Booking na naman siya. Jeje. Ako po, never po akong nag-facial, never po akong nag-spa. Pero one time po meron na-try ko na pong foot spa. Kasi talaga si mama talaga gusto niya talaga sobrang malinis talaga ako eh. Sige, sama ka sa akin gitu. Alam mo naman si Naalagaan ka Oo, nun. sige. Pero pag ako po talaga, hindi po talaga ako nag-facial. foot spa Oh, or kasi something. yung skin mo, it's
sensitive, right? Opo. So, oo, Si bawal. Si Delmar. I usually go to facial spa. Dati kasi hindi talaga. I just do the basic regular skincare regimen. But then again, nung trinit ako ng friend ko na sa facial spa, parang nakaugalian ko na. And then, maganda kasi yung effect. Parang maintenance too talaga siya. So, parang gano'n. So, Mani-pedi. yeah, I also do pedicure. Kailangan kasi sa China. Yeah. Parang Oo naman. The kind nasa of job package, na yan. nasa packaging niya yun. Diba? Dapat Oh, lahat. At From dahil head to dyan, head. Dahil dyan. pwede mo bang ipakita sa amin? At sabi niya, ambush to, ambush. Pwede ba namin makita ang Kasi iyong- masyado ko na-amuse sa kanyang pagiging vain. So, Yes. for sure, gusto na-intriga tayo. Ano Pwede ba naman ang namin kanyang makita bag? ang iyong ano? Hindi yung usual cellphone Check ko pa meron yan. kang dala. Meron kang dala? Baka meron ka sa bag mo. Meron kang dala? Ano mga usual na mga... Any ano lang, like perfume or whatever Pag na lumalabas essential ka, for oo. you. Na, Ano? na nasa bag mo ngayon. Can you Meron? see? Pwede ipakita. Oo! Kaya nga, yun nga. Huli mo! Direct, pwede ba Direct, ano? pwede Asa ba- mo yung bag na dyan? Papakita Oo. rin para meron siya. Yung maliit daw na bag, ano Oo. po yung mga dala niya? Si- Unahin natin si Delmar. Correct. Ano to? Okay, Oh. sige Ambush, ah. ano yan? Ambush na yan. Tignan ang bag ni Delmar. Binili ko pa to sa Vietnam. Oh! Si Okay. Shala, si Jester, okay Sige, na yan. unahin natin direct si ano. Dala. Unahin natin direct si Si Delmar. Delmar. Okay, Delmar. Gusto ko, na-intriga ko na naman ang pag niya. Nakakatuwa, di ba? Ng ambush ng bag. Kalalaki mo. Okay, so can you Ano? show us Mga kung ano usual ang... yung dala. Actually, number one, di mawawala sa akin yung pabango. Ah, syempre. So I have Ano, that Banana Republic. Siya, ang mga, Sige, pakita natin yan. Ang Okay bago, lang. hindi, Okay, hindi. oh, so Oh, next. Siyempre, mouthwash. Oh, chef, talagang ready kung may date ka. Lalaklakin nila. Laklak. lalaklaki. Ano Talagang pa? pang ano talaga siya travel. Oo, talaga. Grabe. For Ano? the crowning glory. Ano yan? Sa Ano buhok, to? siyempre. Oh, wax. Wax. Guwapo. Oh, di ba? Naku. Oh. Ano? And, eto na. Ano yan? So magugulat sila because Ano? I'm using Smooth Mineral Powder Foundation of Avon. Rinomot talaga. Kasi syempre celebrity si Delmar. Gusto ko to. Actually, maganda siya. Wala siyang ibang ingredients. It's all natural ingredients. Kasi nga, so, minerals safe talaga yan. sa skin. Talo niya tayo, Sheila. Pareho kami, Orderan nagbe-mineral mo kami. powder. Maganda talaga siya sa Ano ba? skin, mga mommies. Use mineral powder. Oo. Pero syempre kasi naman, in exception talaga, celebrity naman kasi si Delmar. Lagi siyang, may dating and all. Status So, yan. oo. So anyway, Kaya wag kayo, ayan. mga girls, huwag kayo magulat pag ganyan mga dala niya. Pang back up lang. Ayan. But, Syempre, there's a mag-ayaw baby lang amoy powder. pawis, di ba? Hindi, oily kasi ako, so talagang I really Siyempre, pag prefer Ay, marami akong kakilala gumagamit ng powder mula high school. Napapatawa si Oh, Jessica. diba? Ano to? And this is Skin Soso Whitening Renewal Lotion. Pareho tayo, may ganyan ako. Para Maganda yan. ma-maintain Maganda to. yung good Ang skin. liit naman na lotion nito. Talagang travel, ano. Try to visit Avon for this Nakaready siya talaga. Ano Yes. pa? Hanapin niyo Ano si pa? Delmar for discount. Good luck sa'yo. Eh, pag may, Ito gusto may ko. tapings ako, Ano? magdadala din ako ng Uy, flash pareho on. tayo. May ganito. Avon Ganito flash yung ginagamit kong flash on. Oh, hello, Avon. Avon, hello. Naka-hello loves the world sa inyo. Avon. Avon, ito sa akin. Avon, hello sa inyo. Ay, ganyan. Ay, cute. Ganyan sinasabi. Ay, cute Hindi ko naman. bagay sa akin. Avon, hello. Okay. Next. I think yun lang. Ayun na. I have my rosary. Taming. Ay, Ay, timing, ay, timing. naku talaga. Susi ng Bahay. private, ano ko to, Ano wardrobe, yan? private Private. wardrobe. Naku. May wallet, Oo. and mga susi, Saan? Mga bahayan. nail cutter. Nail cutter. May nail cutter ako para anytime pwede akong, Talagang very Magkakaya. vain. Talaga Wala naman. naman ako masabi. Kaya naman ako Mga sa'yo. girls, andito si Delma. Okay. Ayan, si Jess. Si Jeko. sino mag-share? Si Jeko Jeko. kasi nagmamadali kanina yun. Pero what are the things you usually use? You, si Kao. Aside from Cetaphil. Ako, Big napaka, Johnson's ko lang baby po. powder. Hindi. Hindi po Ano ako bakit? gumagamit usually. I know. Hindi po ako gumagamit. Perfume. Perfume? Mm. Siyempre. Hindi pwedeng walang Si perfume. Jeko. Ano yan? Pabango. Ay, sorry. Patingin ng pabango. Ang pinaki... Talagang ano yan? That siya. Amoy nga natin. Mga pakialam, meron siya.
Oo nga, ito yung naamoy ko nung pumasok siya. Hindi man nahimen. Hindi naman ako Baka masyadong merong- nagdadala ng marami. Ano yan? Sanitizer. Kasi Kasi pag nag-duty ako sa hospital, Oh, tama nga. Kailangan Kaya malinis kailangan. ka. June. At mabango to, in fairness. Ay, sorry. Dumiretso sa ilong. Ano pa ba? Eto, hindi ko to pwedeng iwan. Okay. Yes, Yes, oo. yes. Di ba nga, gaya ng sabi Ay, namin nako. kanina mga mommies, ang metrosexuals ay very in sa mga gadgets nila. You know, for sure, di ba? Parang ikaw, Chester, for sure, nakukumpleto ka sa gadgets. iPad, iPad. Ano iPad, PS, ano pa? Ano yan? Dalawang cellphone. Pinakaalaman talaga. sorry. Dalawang Sige. cellphone. Okay, what else? Ano pa? Shades. Shades! Siyempre. Fashionista, kailangan may Fashionista yan shades. eh. Ano pa? Sige, Pinakaalaman ba? ipakita mo yung shades mo. Social. Aviator shades. Zero. Aviator. Aviator. Patingin. Sample na aviator. Huwag na. Okay. Yun lang. Tapos, Ano pa? Lip balm. Lip balm. Ay, wala. Yung Maming totoo, ka, may maming lip balm ka. May lip balm. May lip balm dyan, palabasin. May Wala chick, na, wala may na. chick tint ka. nag-spark na. Aminin. Meron. Lip balm, meron. May Diba? chick tint ka, no? Pinalabas talaga, no? Maputi talaga. Hindi yung lips mo. What are you using with Lip balm that? ba yan? Lip balm. Oh, kita kaya mo. nga. Ay, gusto mo. Yung nakialaman na ba? Ano talagang nakialam mo ka natin? Ayun. See? Ito yung sinasabi mo kanina, na hindi ibig sabihin pag nagdi-lip balm, kailangan Kasi nagdadry siya pag mainit Yun. talaga. Exactly. So yun ang sinasabi ko. Kasi talagang meron ako mga kakalalang males Tama, na tama. ayaw nila yung nagtitry yung lips kasi tsaka naman talaga tignan. So they use the lip balm. Dagdag bawas pogi. Dagdag bawas tuloy. Bawas pogi points na nagchichapi. Oo, correct. O, diba? So, yan. Tama yan. Yan yung sinabi namin kanina mga moms. Tama. Very in sila. Not only with, you know, sa clothes, sa shoes, and all that stuff, pati sa gadgets na rin. Dahil ito, Delmar and si Jeko. Do you think na pag ganyan kayo naka-vein, mga maraming dala, na pagkakamalan, do you feel offended pag napagkakamalan kayo mga Becky Mons? Becky mo. Kung may Becky Mons, may Becky Mons. Kala nyo. Yung parang, ay, ano mo yan? Mas maarte ka pa sa akin. Oh, okay. Napagkakamalan kayo, do you Pure ba ka get ba? offended? Actually, yung Do iba you mind? siguro- Do you care? I don't really care. Ay, Bakit? Okay. I don't really care kasi nga, di ba, it's about personality development. I know myself as a trainer ng A1. Talagang enhancement lang of personality. So, I don't mind if there are those people saying are you gay, something like that because of what Yeah, I do. Kasi vain. That's true, that's being true. vain, but actually vanity doesn't describe sexuality or it does not define sexuality if you are vain, something like that. Tama. Si Juan, Jeko. Sa akin, Pag tinatawag na Becky Mon ka, ay, madalas na yun. Kaya wala na yun sa akin. Alam ko naman manhid yung ka na. sarili ko eh. Tama. And kung ano man yung sabi nila na criticism sa'yo, okay lang sa akin yun. At least, hindi naman ako yung nasisira, kundi yung sarili nila. Yun naman. as long as you know yourself, who cares? Kaya ano yung sabihin nila sa'yo, di ba? Just, Correct. Okay. Gaya ng sinabi natin kanina, Mami, itong mga metrosexuals na to are very confident with their That's- sexualities. That Sabihin nila- even if they use like that, you know, foundation and all Oo. that, wala, alam nila sa sarili. Di, sabihin na lang natin na they're so conscious with themselves. Yun na lang Oh, siguro. big! Nakakatuwa tong ano natin. Ang Dahil dami sila yung natin mga nakita. fashion conscious and all that. Sige, i-challenge natin yung galing nyo ngayon. Mamaya, sa pagbabalik yan ng Moms to Work! See, they can stop this, their eyes are so loud.